Okay lang, ha? Kini Asya. Napa? Ilisi naman. Daghanan na mo mo guba ang microphone ay. Halo. Ang tag-iyas sa sound system kasaw sa microphone ng Franklin ay. Iyang mo ng kanon ko. Ay pastik kong kay ginutan kayo. Ya, gwapo pa jud. Nawa? Ha? What? Saan siya? Kontrahan magas mikrofon. Ang problema, itaon na sa dato diha niya, mamatay na sad ni. Wala gi mikrofon. Ako mamatay na ako bilalan. Wala ba? Kuwang na isdoot. Importante mo ng doot. Kanang doot sa isda ba? Okay, Kong! Ken! Amay kong request ni Kong. Akong amigo nga taga Cortes niya region. Mau ba? Oo. Kung saan na siya itrabaho niya? Ha? Saan na siya? Kanang arthritis, Mr. Arthritis. Arthritis. Ni Noel ni. Request ni Noel. Ano yan? Klaro kayo, Mr. Suabe. Ang ayan kay ko, Mr. Suabe. Ipupos kita rin ang picture do. Dunay tao. Nasiga. Mata. Napresuan. Sa sigyong. Tahasa. Mangutan na ka. Sikin sa siyang. Kinsa man na, Clint? Ha? Kinsa man na? Ay unyara. Luspat na. Ha? Kapudak ay pudak. Ako na? Ang tiyang na posli. Ano may intel o adi. Mauaw yun ako sa pagtuan. Ugin sa iyanganan. Ito ka na, Clint, para may bawaan. Siyakin ni si Dodok Tiklong. Mabukad kayo o ilong. Ang laong niya ng hupo. Ang ayan isunod sa lungo. Hoy! Naumumura ko unggoy! Pare, ako unggoy! Unggoy ka! Ako unggoy! Amiga na, si Tikong na suko na. Ako ko na unggoy. Okay. Ako unggoy. Di aman sa ngaliwas. Nakatawa pang mga gorilla! Sama niya ay, ako unggoy! Unggoy! Ako ang iwas! Unya! Nakatawa sa mga gorilla! Yang inyong nagagmay! Tarasir! Maumag! Ay, Gong! Para di ka mo sa ko, mamaya, Gong! Ako na kanta, Gong! Diktar kami sa kunda! Nakoy pagkantali mo, please! Taas kayo ni kataha! O sa kada! May nako, kami tungtong sa ilong ni Mao Zedong! Sabay, kasi ang kada, ha? Ay, taas kayo na! O, sundihan ko, gikan din sa Barangay Mangga. Hanto dito sa Poblasyon 2. Sumpay ko na, basta kanta lang. May kay kong memore. Mao ba? Okay, kataha! May nako, kami tungtong sa ilong ni Mao Zedong! May galak kining kanta, ha? Mahumalanig din ako ginawa. Di ka na ginawa? Kaya na ko. Pagkada. May nagong kami tungtong sa ilong ni Machitong. May nagong kami tungtong sa ilong ni Machitong. May nagong kami tungtong sa ilong ni Machitong. Sa'yo na nagkataha, oy. May manok nga naluhak! Isumpay! Sumpay ko na. Alam ka? May manok. Yara, Clint! May nagong kami tungtong sa ilong ni Machitong. May manok ka naluhak. May nagong kami tungtong sa ilong ni Machitong. May manok ka naluhak. May nagong kami tungtong sa ilong ni Machitong. Very simple. Ayaw lang, ato lang tuyokon. Anak, palihon ni siya. Anak, siya ko, anak. Hindi na pinasiya. Sige, asa ka ringo niya. Biniban. Tagsara. Kuha na kayo na. Kanang gifted child yun ako. Kanang bright na maguloy. Tagsara na ay. Okay, thank you kay Clint. Nya, sumpay! May ilo nga naman!
isumpay. May iro nga na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. May iro nga na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. May iro nga na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. Ayun ba? Simple kayo ha? Oo. Saman? May baboy nga may hab-hab, isumpay ba? May baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. May baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. May baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. Sumpay pa! Sa'yo na. May baktil nga may iwik, isumpay ba? May bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. May bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. May bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. Sa'yo na ba? Sumpay pa! May kwaklik nga nawahit, isumpay ba? May ko na! May bakling na namahit sa bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. May bakling na namahit sa bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. May bakling na namahit sa bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. Bone pa! Gipusil sa pulis, isumpay ba? Gipusil sa pulis sa bakting na namahit sa bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. Gipusil sa pulis sa bakting na namahit sa bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. Gipusil sa pulis sa bakting na namahit sa bakting na may iwik sa baboy na may hakag sa ilong ka na maang sa manok ka na tuhat ka na kung matitong sa ilong ni matitong. Unsa pa? Nalipay si Kapitan. Kapitan Lida? Oh, Ang ano man? nalingog yun ang mga tao. Nya, unsa man ako? Ay, isumpay, nalipay si Nida. Lida? Oo. Sumbay na ako. Ay, isumpay. Nalipay. Si Lida? Oh, Sumbay. ay, isumpay. Oo. Nalipay si Lida. Ang ginusin sa pulis sa kong na namahit sa bagay na may iwik sa baboy na may habag sa ilong na maang sa manok na tuhat sa lagong ang minulong sa ilong ni Matitong. Nalipay si Lida. Ang ginusin sa pulis sa kong na namahit sa bagay na may iwik sa baboy na may habag sa ilong na maang sa manok na tuhat sa lagong ang minulong sa ilong ni Matitong. Nalipay si Lida. Ang ginusin sa pulis sa kong na namahit sa bagay na may iwik sa baboy na may habag sa ilong na maang sa manok na tuhat sa lagong ang minulong sa ilong ni Matitong. Unsa ba? Di na ko kay Kapoy! Unsa? Di na ko kay Kapoy! Di na ko kaya po yung nalibay sa Lida. Sa balay! Di na ko kay Kapoy! Punaan pa dyan! Ay, baik ko. Anak, ikaw po yan, maka. Ako lay kanta ko ngayon. Ako lay kanta. Kanang namin na request diri si Manang, ingos Manang nga, pagkatahong ko lang kumatod nila. Yang background na lang ka. Ha? Pati lang tingog. Yung kagwapo ng tingog? Ay, background na lang ka. Palit kami ko nga. Ladies and gentlemen, I will give you the very popular song ito Manila with background. Bibi. Background, Bibi. Bibi! Ay, kasuko. Mabit akong suko! May background. May mga ko, I will give you the very popular song ito Manila with background. Tinoon na. Background, tinoon na. Tinoon na! Ay, kasuko. Wala ko suko! Bago tanong-tanong! Kung suko, sukbago. Kasi primero background. Bibi! Ikadua, Tinoon na! larga. Ladies and gentlemen, I will give you the very, very popular song ito Manila with background. Bibi! Ano? Matod nila. Bibi! Ako dili sanay. Bibi! Bibi! Sa imong Ma! matod nila. Bibi! Anong kung lamang bibi? Ako'y mahandi na kanimo igasa. Gugmang putlik. Bibi! Maugay pasalig. Bibi! Maoy bahandik. Bibi! Trabaho ko sa Bulawang. Matod nila. Bibi! Anong kung lamang bibi? Sa imo o sa ako mabili. Ladies and gentlemen, I will give you the very popular song ito Manila with background. Ano na? Unsa? Tinood na!
Ay, binuang ihap. Di bisa na binuangan? Maton-maton nila, ako dili angay. Tanood na. Manggal-manggal sa imo nga, tuma. Tanood na. Maton-maton nila, ikaw di malipay. Kaya wako'y mahandi kanimo igasa. Tanood na. Akong nalooyan, ako lang apuhan. Tanood na. Kalingkod sa pantaw, nagsigilak pahungaw. Tanood na. Miyato sa abo, dusok sa agipo. Wala ka pa na po, nasunog ang balhibo. Tanood na. Ay, binuangi. Mabita na binuangi. Kung sa background, tinuod na. Bantay, binuangi ron. Akong nalooyan, ako lang amigo. Tanood na. Adunay kagwapolis nga blang kaayo. Di na tinuod. Ay, bangga. Gara-gara, bitaw ka? Gara-gara. Ay, kong, Ken, palay ka masuko. Mga tatag mga paring song. Paring song? Oo. Na ako'y Chinese song. Ako, Chinese disco. Gusto ka minaw? Minaw ko. Paminaw ako, Chinese disco. Johnny Chong. Johnny Chong. Ni Hong King Mangandakan. Kamong tanan wa kasabon. Chinese disco ka na. Di kita kasabot yan. O naman kayo mga kanang Ricky Martin. Kanang gitawag nilang mga Spanish song. Spanish? O, kanang mga Ricky Martin deh. Kanang mayroon siya. Uno, dos, tres. Tuwa din Tal Maria. Uno, dos, tres. Kay kabayaan ti ka. Uno, dos, tres. Sige na Tal Maria. Kadungog ka na? Kadungog ka na. Imo sila ka na. Ikaw, nakaikwal ka lang. Unsaman? Kanang, unsaman imong gusto? Kanang mga kinasila. Gapon? Unsaman? Kinasila, nakikilat sila. So, kaya nila kakaalang ka. Ako na ako. Ako Italian song. Italian song? Na ako Italian song. Paminaw na kami. O sa minaw? Minaw ko. Nagala ako akong Italian song. Made in Italy. I love you, baby. I love you with all of my heart. Pinterella di lona. Pinterella colorate. Colorate simpleteto. Simpleteto comicate. Isipo na lulaki na. Uy! Tumitigas. Ting ting ting, ba't to the luna? Ting ting ting, ba't to the luna? I love you, baby. I love you with all of my heart. Pinterella di luna. Pinterella colorate. Colorate simpleteto. Simpleteto comicate. Isip ko na lulaki na. Uy! Tumitigas. Ting ting ting, ba't to the luna? Ting ting ting, ba't to the luna? I love you, baby. I love you with all of my heart. Pinterella di luna. Sabi na yung sige mo na balik-balik? Di ko rekilati. Nakasabot mo! Masige na balik-balik! Kung saan naman kayo madunggan? Di ko kasabot! Ako masabtan mo sa nagyan! Tumitigas. Palay mo na Italian song. Kaya ignorante sa di mo. Ito yung gusto. May napi, humaros binisaya na lang, masabtan nila. Huwag mo ko'y binisayaan na. Ako binisaya. Na ka? Oo. Nakaadto na kang Italy? Nakaadto ko. May gano'n pa, minanong to si Tikong. Binisaya o niya ang akong Italian song. Okay. Binisaya? Binisaya yun. Hilar ka. I love you, baby. I love you with all of my heart. Ang uyab kong ignorante. Naligo wala mamante. Pag wala niya hugase. Ang pinaka-importante. Kung ako kinigisusi. Uy! Gihol migas. Gihol migas. Tagay, gihol migas ang naimoy. Di pa sobay mas binisaya. Gihol migas na noon. Ay, kong. Hindi kita magdaogong. Magpalahit ako. May damay pa mga kanta at mga kanta. Pinunglero ito mga bata. Oh, pinunglero ito! Naka! Pambata! Okay. Mga bata, niya palito, magkontista. Sokol ka, kontista. Contest! Niya, magkontista, kung kayo judges. Kaya din mga bata. Sila mga bata, mag-contest ni. Kamoy judges, sagot mo? O dyan, nata judges. Okay. Kung sa'yo ito dito. Ang binata! Binata? Oh, kisayo na. Ako yung una. Okay, go. Kanta na! Basta,
Action pa gani ko, ay gusto ang imong yung pasahe, binata sad. Binata? Oh, ato, to yaka dia. Binata dahil? Oh, binata. Bantay lang kasi kuan ka mo puro ka diha. Ground ka ba na? Ah, sige. Lang ka binata. Sige, binata. May sama niya ay diliko man. Sa Osborn. My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees. Ano ba? Ano patakap na kasayo man ang imo? Hala, sayo ko sa English dito sa video! Oy, kung para may sa toos ba? Tinagalog lang. Ang tinagalog. Paatohon, balikag ulo. Paatohon, balikag ulo. Paatohon. Sabay mo, balik ng o. Hala! Huli sa kasabot o tagamang si Nice Billy! Oy, kung para may sa toos ba? Para may sa toos, binisaya na lang. Binisaya lang! Tiil tuhod, bugan o iyad ako gamay, kining ako lubason. Ayaw tuli kay makaluloy. Kon imong kulion, mapikas ang panit. Mga takak ang tik-tik, makitang langit-langit. Ali mo koy, baday, batiga mo na oy. Wala, kanagalo binata. Ano pa binata? Oh, naka. Okay lang ka. Naalis Biblia. Inangaan na binato? Okay. Si Adan. Patapon? Ano lang siguro? Si Adan o si Iba na kuyo sa paraiso. May sapot ang kalawasan kay wa may alkuras dito. Amo namang makitan kay di man nila tabunan. Talina, ang kabaw balhina. Tarurot, ang kabaw ning burot. Si Iba nakasala kay gitintal sa yawa. Gipakaog tulo kaliso ang duha na himong suso. Ang usa-usag gipikas gipa o yon sa iyang lawan. Talina, ang kabaw ning hurot. Tarurot, ang kabaw balhina. Si Adan nakasala kay gitintal ni Iba. Gipakaog tulo kaliso ang duha murag suriso. Ang usa-usa maldito mo barog isog kayo. Wala, wala klaro yung mga. Binata na ba to? Binata? Ay, magdinan mo. Dinan ko lang to. Ba't mo yung binata? Okay, ka na love song lang. Okay, love song. Nakoy love song. Oh, sabi mo. Pinoy ka ni, Pinoy love song. April Boys, Regino. April ba ito? Oh, Ang ka ta? paano ang puso? Okay lang ka. Tunay mga gwapa, hindi ako dunasay ako Zaman. puwerteng batian. Kung ang papataksun, ikaw sa paon. Kung ang batigakson, di kang lang dayan. Anong patignaw? Bikang kang rin na. O, di mahalin. Ako kong nakoy lang kong Unchained Melody. Paminawa ha? Nakadungog ko. Naka? Na ako anak. Mamawa, lahat na niya ako.
ang tikong sa katahong. Okay! Ay. Pulgas ka sa iro nga kagiro. Alam ka suko, kaya kung masukok ka, bati mo na. Ay, pati! Uy, mugwapo ba ka kung? Kung masukok ka, bati lagi rin, no? Ay. Mugwapo ka, basta pahiyong ka. Pahiyong mo, katubang lang. Pahiyong, gwapo kayo ka. Ay. Lagi! Oh, pahiyong mo. Pahiyong. Mugwapo lagi, kaib suko-suko. Awa, musamot pa kita kagwapo kung kalitan ka tanaw. Ay. Kalitan ha? Very good. Kalitan kita tanaw ha? Uy, duminaw, kalitan kita tanaw ha? Ulaki. Gwapo kayo ka. Kalitan. Kalitan, punan. Punan ba yun? Basta kalitan, musamot ka kagwapo. Pero ang problema, kung tutukan ka. Nga naman. Hasta sila, magbibog din mong naong. Ano lagi? Makaingon sila, naong ni lubot. Pare, inalubot ay! Ay, lubot ni. Di inalubot! Lubot lagi ni! Di kayo inalubot! Unsa rin na? Kulot! Ay. Oy, Bob. Clean! Oy, Lan. Oy, Kong. Clean! Mag-disco lang ta, Kong. Amis ko! Disco? Oo. Lagi ka ng disco, napay bagong disco. O sa'yo mo. Ang disco nga, bago nga disco ka namang, kuhan. Tanang, ano? Oo. Namay ka ng karaan na tong, Talalalalong, dako ba sa talong kini akong gikongkong? ano? Yan na di ba ko di ay? Bago, kato lagi mga, Tilawet, tilawa ko dong. Yan ang imong gikongkong, tilawa ko dong. ano? Kung mo bagong disco. Napagay na iba ko. Oh, Kana kinaham sa mga bata. unsa mang disco ha? Kana kinaham sa mga bata. O disco nga puno soft drinks. Na di ay? Naa. Asa to? Kana mayon. Left, Sprite, Pepsi, 7-Up, Coke. Disco ko na soft drinks. Blue soft drinks na da. Oh. Ikaw na disco na eh. Na. Unsa man mo? One. Upload number 5. Sige na. Oh. Ladies and gentlemen, this is upload number 5. Niyato ko sa Amerika, wata. Dito ko sa Japan, isamot na. Dili ko sa Bukol, Kalamayra. Dito ko sungkira, nasira na. Trabaho ka sa yung kira. Ano jay? Tugihan ka ng kira, masuwito ko nimo. Kay panahon sa akong pagkalis nako, diha ko eskwela doon sa kira. Mawa? Suwito ko mga babae diha, pasangi lang estudyante. Ayay, mga gwapa ra ba ko? Nangabang na ka. Andi, nay mga hagad ba? Amo ba? Oy, bay, estudyante bay. Eskalibo ra. Kamahal ba? Kumahala ka. Oh, nay barato. Oh, dahil 200. Among principal. Susintos principal. Wala kango naman na. Diba ka kong? Nasa minaw? Ha? Ang akong kagi sa kira. Okay. Nasa minaw? Mm. Okay ko. Pinakoy na kailang na siksi na dalaga dito sa dalang na may hongkera. Pitigil na kong ibo na may puti o paon niya papapagyudog hitsura. Ang sa walagam ka, ginuang ko sa daga. Ako na yung inan na pilamang ka. May kubak ang daga, o sa kalibo na. O ako na yung inan na mahal na. Di ba pwede? Ako kwanta, sino si Kwenta? Ah, si Doc Quinta? Oh! Anya? Ito bagbabay. Niya saman? Hala sige, nila, ayan yung kwanta ka na di ba alay, nila, sige. Hala sige, nila, ayan yung kwanta ka na. Ay kung kana magkurog ka, maging patol ko. Hey! Diba, magpalahit ako. O saman? Ay, magkuntis ang sayaw. Kunti sa'yo! Oh! Okay. Pero sa lipat ng kuntis ang sayaw ko, ato sa ihatag atong dancer ko. Amo ba? Oh! Okay. Pero, kuhan siya, Mukanta man siya, Clint. kanta? Mukanta sa siya. Atong singer? Oo. Ami ka lang, amugos yun, katong among singer, katong among dancer, masinger to siya. Kay nakadaog na siya dito sa Mandawi City, nakadaog siya kay namugos sa judges. Kong, tawag ka kong, tawag ka. Tawag ka kong, Miss! Aso, okay? tawag ka. Tawgon! Ay sige, lang. Singkite! Naunso ka. Iyangan, tawag ka, iyangan. Tawgayanan! Tapos si tingala niya? Saray. Saray binuntagay. Iyangan? Saray binuntagay. Gigi. Ano? Ayan. Sik mo. Mau ni utitod.
Okay. Oh, no, Maria. Ay, break na ta. Dirasa. Hello? Okay, may gabi ka na itong tanan? Hello, itaw! May gabi! Hala, darari ay. Okay, mga higara. Naade ko karon ba? Sa wala pa rin kumuawit ko pasalamat sa demi sa mga sponsors o labi na niyong mga kauban. Okay, bakbak! Kana to sila. Okay, karon ay. Muawit ko ninyo og duha ka buok. But, ang first na kong awit para kaniyong tanan, og ikaduha day na kong awit, nagilahanan day ko usa ka buok ulitaw din sa stage. Okay? Ako si Uday, kulbaan na ako, Day. Hala, ay, dali sa bag! Ako pa na yung model ko, ha? Para dili ka makulbaan, ha? Okay na ka? Okay ra. Para dili ka makulbaan, gunit ako, Ben. Aning hawa? Asam, Ben, gunit! Asam pinayos, Ben! Okay! Kasi nga na to! Uday Charlie. Ay! Ako di ay si Sarah Binuntagay! Unya, nanadlaon ka! Huwag kayo kilang ang adlaw. Wala pa rin! Okay, pila may edad ni mo? Day, 25 years. Ha? 25 years? Mo, di ay mga nakabanggay! Alam, joke na ato, ha? Ako di ay 18 na di ay ko. Ikaw ba, isa ka ka ba sino ang kay asawa or uyab din eh, ha? Hindi mo pa uyap. Hala, uy! Ikaw, tato. Okay, sige lang, Georgie! Ako di ay wala ko sa kuy uyab, so okay na ni mo magdaog ka. Kane, timing kayo. Okay, sige! Mga tata, ha? Ikaw? Okay, sayo sa ta sa first na kong awit, but ang ikaduha dahil palingkurong ti ka, ha? High-tech naman ron, ikaw na may mulingkol, okay? Asal daling ko, kane. Ikaduha pa. Okay, music maestro! Number 7. Ayaw, magpuro, di makita yung mga gwapo. Okay, music! Hoy, sige, magtanaw. Di mo ako masayaw. Handa, ay pinikin ang sa lawas doon. Hala, ay napanilat man dodong. Okay na ka? Mamaw ko na lang, Day. O sige, maginan, dire. Sige, maginan. Mamaw ko na lang, Day. Sige ka ba mo? Okay, sige, okay na. Unsa man na siya na mag-ibuhat? Nanukad. Pagka. Okay, sige na. Okay sa'yo, be. Ka na.
Kaya